Hello everyone, it's me again, Burntam, DIY TV, panibagong araw at panibagong vlog uli mga ka-DIY. Meron ulit tayong gagawin dito kay Black Mamba natin sa Griffin 180 natin. Pero bago natin tuloy yung video, syempre shoutout muna natin, Anos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. At syempre shoutout din natin yung admin natin sa main page natin, si Boss EI. Ayan. At syempre shoutout din natin yung chapter natin dito, Euro Griffin 180 Riders Club Pangasinan chapter. Siyempre kasama natin si Doc Bogitrician. Paki-visit din po yung Facebook page niya. Siyempre shoutout din natin yung mga tropa natin, mga members natin dito sa Griffin 180 Riders Club Pangasinan chapter. Siyempre si Dreamon Brown. Shoutout natin sila Martinez Vancho Event. At siyempre Jeffrey Domingo, Kenneth Ferrer. Siyempre at si Boss Joey Ponsi Paningbatan. Yan. Bisitahin niyo yung ano niya, litsunan niya dyan at mga lubi niya dyan sa may boat o sa may FPG complex. Samson, Nevado, John Ray at yung iba pa, hindi pa na masyadong sakulado. So yan mga ka-DIY, ang gagawin natin sa araw na to ay maglalagay tayo ng MDL dito sa Griffin 180 natin, mini driving light. So ayan, pero hindi na tayo bumili kasi meron na tayong MDL, ililipat na lang po natin. Kaya malang din kasi na hindi ko na nagagamit si 3D masyado kasi hindi na tayo masyadong namumundok. So yung MDL dito, paklasin muna natin kung saan na magtampo si 3D, transfer na lang natin dito. So yung procedure lang naman ng iaano natin, papakita namin sa inyo para makita nyo kung paano mag-install or mag-wiring dito sa Griffin 180 natin, kung paano maglagay ng MDL. So yung mga available naman ng MDL sa Shopee, Lazada, marami naman yan, saka sa mga motorcycle shop. Yung brand na ilalagay natin dito, yung nilagay natin kay 3D ay yung Lux brand. Nasa almost 2,000 pa to dati o 3,000, kasama na po yung harness. Kasi pag sa harness lang po ng MDL mga ka-DIY, may mga nasa 1.5, depende po sa meter. May 1 meter, 1.5, 2 meters, at hindi rin kasama yung button. Ito, yan. May Senlo, may Domino na mga button. May pa yan. Ito nasa 200 to 300. Tapos yung harness, sabi mo ng harness, tapos itong button na to, pakita mo, nasa 2,000 na to mga ka-DIY. So yung harness, kasama na rin yung mga ballast na doon. Iba pa yung MDL. Itong MDL na to, sabihin mo na nasa 2,000. So meron naman mga mura, nasa 1,000, kasama na siguro yung harness. May mga ganun, pero mas maganda kasi yung mas quality. So all in all to, nasa 3,000 siguro to, more or less. Hindi pa kasama yung libor. Kasi magpapalibor ka ng ganyan, mga nasa 500 pataas po yung mga ka-DIY. Depende na lang po sa technician nyo, sa mekaniko. Okay? So baklasin muna natin. Tanggalin natin. Nandito sa ilalim ito yung ano nyo. Naman to sa battery. Tapos nasa positive negative ng battery ito mga ka-DIY. Yan, tatanggalin natin. Ito, tatanggalin din natin to kasi nandito siya. So ayan mga ka-DIY, paklasin na natin. Nakalagay naman po yan sa positive niya. Tapos yung ground naman niya sa body ground mismo. Sim procedure lang kung ano yung ginawa natin dito. May video naman kami para sa mga pagtatanong dito kay 3D kung paano yung wirings dito. Meron tayong separate video. Yan o, yung relay niya dalawa. Tig-isa po kasing relay yan, may high and low. Mas maganda dalawa yung relay. Tapos ito yung ballast niya. Yan, Lux. Yan yung brand. Magandang klase yan mga ka-DIY. Naka-racing CDI pala tayo dito. Heat mapping. So yung ground niya, dito namin nilagay. Sa body ground. So yung positive, nandito. Yan. Ito yung positive niya. Yan, yung positive niya. Dinugtungan na natin kasi kumulang eh. Yan, shoutout ko pala yung technician natin sa wiring. Magaling yan. Zen Moods, Boss Ryan, Tamundong. Yan, sa mga tropa na gustong magpakabit ng MDL, pwedeng home service. Kahit sa Mindanao. Alin yung nagkabit dito? Yan, papakabit natin kasi may niluluto tayong rides eh. Traffic na. Bagyo. Nagaling natin yung ano niya. Button. Fix. Balog. Hindi ako sa muraya ko.
ayusin mo mga ka-DIY pagka kakabit na rin hindi. Ito yung wiring. Yan. Kaya mga ka-DIY, binabaklas natin yung tawag dito, V-fairings, no? V-fairings. Kasi V pa ba yun? Side fairings niya. Ito. Same lang sa Aerox. Mahirap lang kasi bagong baklas. First time niya eh. Si Boss Ryan lang yung naka-virgin ito. Ito yung gas tank ng ano natin, Griffin natin, 6.5 liters. Pinakamaliit dito na part, kaya wag basta-basta hugot ng hugot kasi baka mapunit yung ano, lagay ng tornilyo. Yan, meron pala dito nakatago. Dalawa yan, isa dyan saka isa dun. Buti na lang magaling tong technician natin eh. Muna masilan yan eh. Rebound niya oh. Halos sagara. Juara ka ni, ito may sato eh. Taot-taot laba. Ano? Punit lawar. Galing talaga eh. Ay, isang bulb ba to? Ulit. Wala, hindi natin papalitan. No? Sakit. Tatagay. Ano ka tara? Yan lahat ng sakit. Flasher, headlight. Yun, no? Makapal. Okay, so sa wiring na tayo. Okay, so hanapan lang natin ang connection. Positive, negative, ano, Boss Ryan? Positive, negative. Connection nga. Si Kuya Ryan, ito ay correct. Hanapan ng, hanapan natin ng supply. Supply. Para sa ganun, idadaan natin doon sa may switch. Manayan. So, ganun yun. Body ka na yan. Ayos Kuya Ray. Sinasabay natin sa ignition. Baka pag ignition mo, yun yung hinahanapan niya ng supply. Doon niya ipapadaan. Para pag papatay mo ignition, mamamatay din dapat. Dapat hindi direct. Hindi yung iba na nakadirect sa baterya. Pangit yun. Madaling malubat. Oo. Atlo ko mo iya. May senaryo ni Sergio balbalog kasi. Baganda kasi tanong niya matibay ka mo wiring. Aba, kasi nga may panapancher natin. Overtime tayo with Boss Ryan by Zen Moods. Station, ginagamitan pa ng proper tools. Pancher. Social. Accessories mo yung kargahin sa accessories. Supply para sa switch nilagay ni Boss Ryan sa accessories. Black yung accessories ng mga Griffin. Pang SIM sa Honda boss, no? Na electrical. Sa part na to binabalik na natin yung mga fairings niya. Tapos na natin na wiringan. Bilis lang ni mabilis lang na wiringan ni Boss Ryan eh. Ang medyo matagal lang talaga diyan yung bracket. Nagawa ng bracket kasi siyempre yan, nakasikrito nandun, nakatago sa ilalim. Pakita namin sa inyo kung gaano kaliwanag yan. Mas gusto kasi namin na gawin yung nakatago na parang wala lang. Hindi mo alam kung saan nanggagaling. Hindi mo alam kung saan nanggagaling. Ito lang ang mahirap kay Griffin, yung mga ganyan style. Yun, no?
Pag tumunog, Basag. hindi, nag-lock yun. Ganun talaga yan. Siyempre, plastic eh. EBS yan eh, hard plastic. Ano daw? Hard plastic. Iba yung hard mo eh. Kaso nilalagay na natin yung sa may flarings sa mga ka-DIY. Hindi mo naman ito mapagbabaliktaran kasi meron namang color coding. At ang kagandahan ng gripping. Hindi siya katulad ng iba na Bomba! yan, overtime na natin kasi busy lagi yan sa shop nila eh. Kaya kung service na. Kasi mga nagtatanong pala ng mga tropa natin, nandito yung part ng mga relay, starter relay. 3. Tapos ito yung fuse. Ito yung flash relay ng busina. Ito yung fuse niya. Tapos ito yung mga relay ng starter. Yan lahat. Okay. Ganito siya pag nakahubad. Ito yung body ground, no? Ito, laging i-make sure nyo na mahigpit to. Kasi ito yung nagpo-provide ng ground sa lahat ng wirings. Supply ito ng ground, body ground. Tapos, pag nag-corrosion to, walang ground. Yun yung pala, sa fuel pump. May fuel pump yan. Ito yung naririnig nyo pag sisindi natin to. Ayan. Diba? Yan mga ka-DIY, tapos na po nating winiringan. So, binabalik na po nila yung flarings. By Kuya Ryan. Yan yung V-flarings. Tinatawag. Lapit na. Yan, binabalik na rin po nila yung Gas tank cover. Yeah. Okay, then testing natin mamaya. Na-testing natin yung bagong kabit na MDL. Yung Boss Ryan. Hindi natin kung bago. Test natin. Ito yung sinarin. Taas. Baba natin. Go, try. Taas. Kung masyadong mataas, bababaan po nila ng unti. Naalis na masyado. Tingnan natin. So, ayan, dito tayo sa kalsada mga boss. DIY natin. Mga sasakyan. So, yan yung low. Kita natin yung low. Tapos ito yung high. Tama lang to para hindi nakakapilaw. Diba? Bumbu. So ayan mga ka-DIY, natapos na rin natin na-installan ng MDL si Black Mamba natin, itong Griffin 180 natin. No-overtime na po natin mga ka-DIY, is already, yan, 9:23 in the evening. So ang gusto ko kasi, minimalist lang po tayo, gusto ko nakatago yung MDL. So check natin, hindi pa naman tapos yan, hindi pa final. So ayan, dito natin nilagay, tinago natin sa may loob niya. So yung bracket doon sa may looban, hindi pa naman fixed to. Nilagay lang natin for the meantime, pero may gagawin pa natin dito, ulitin natin yan, magpapagawa tayo ng sariling bracket. So ito, pinormahan lang po natin, pero pwede naman na magamit yan, pipinturahan pa natin yan. Yung iba kasi dito nilalagay, yung maliit lang dito, tapos nakaganyan lang yan. Ito, dito siya, dito mo pwede nilagay ng bracket. So yung sa atin, dito nakatago po talaga. So pagka nakatayo ka, hindi mo sisilungan, hindi mo makikita. Test light natin para makita natin. Pandarin natin para mas malakas yung ilaw. Yan yung low niya. Yan. Yan yung low. Para center. So low pa lang yan mga ka-DIY.
Hindi pa nakailaw yung park light niya. Tapos ito yung high. Ano? High yan. Tapos ito yung low. Halos parehas lang, nakataas ha. Ibababa natin yan. Okay? Yan, check natin, gamitin natin sa kalsada kung gaano siya kataas. I-angle natin para hindi po siya nakakasilaw. Okay? Testing natin mga ka-DIY. So ang gagawin natin, dito tayo magte-testing yung guhit na yan mga ka-DIY. Ayan. Ito yung basihan natin yung low beam ng hilaw natin na stock. Ayan, low beam yan. So tamang tama yung solid na vision niya, yung ilaw niya sa may guhit. Tapos ito yung high niya doon sa pangalawang guhit nagsisimula, diba? So tandaan nyo, yan, papatayin ko. Yan yung low natin, masyado mababa, so itaas natin ang konti dyan sa may tamang-tama dyan sa may guhit na yan. Okay? Konti lang para hindi nakakasilaw. Oops. Ang kabila. So yun, pumantay na siya. Medyo nagiging sulit na siya mga ka-DIY. So ganyan lang distance dapat para hindi nakakasilaw sa kasalubong. Hindi naman tayo kamuti. Tapos ito yung high. Yun, ito yung low. Importante yung solid niya, yung dilaw, kasi para sa fog light yan. Sabay na yung ilaw natin na low. So ito yung high niya. So try natin ulit sa madilim. Yeah. Yan, try natin. Patay natin yung ilaw. Yan, MDA lang to. Hindi lang siya wide yung coverage niya kasi nasa ilalim po siya ng flarings, unlike sa mga iba na nag-install na nasa labas, kaya wide yung kuha niya. Okay, so susubukan natin na mag-high. Yun yung kuha ng high niya, high talaga. So yung low, kasi magagamit lang naman natin dito mostly yung low niya kasi may ilaw naman na tayo. So patay natin yung MDL, ito yung ilaw natin na low. Kaya ho tayo naglagay ng mga ka-DIY ng MDL para support dito sa ilaw natin na low beam. Kasi dito sa Griffin mahina po talaga yung ilaw niya na low beam, pero yung high niya malakas. Tingnan nyo, malayo yung inaabot niya. Yun sulit, napakasulit ng yellow. Napakasulit po ng nito, high beam po ng Griffin natin. Pero yung sa low, wala talaga, mahina. Kaya tayo naglagay ng added na ilaw natin, ito, MDL. Diba? So mas naging siya, visible na po yung daan. Kasi katulad nito, ito yung dinadaanan natin pagkagabi. Madilim, diba? Nakakatakot, walang street light. So kailangan talaga natin ng MDL. Pag well lighted naman yung daanan, yung stock naman na ilaw lang ang gagamitin natin. So okay, try natin sa kalsada sa mga kasalubong. Kasi kanina may nagalit na kaya inadyasan natin. Yan, pinatay natin yung headlight mismo. MDL lang po yung gamit natin. Ayan mga ka-DIY, testing na natin. Dito tayo para matry natin. Yan, hindi naman nakakasilaw. Ito yung high nya. Diba? Hindi siya wide pero solid. Mga ka-DIY, solid po siya pagka madilim. Yan okay na rin po yung taas nya. Hindi naman masyadong mataas, hindi naman masyadong mababa. So ayan yung actual niya pagkagabi. Ito yung high nya. MDL pa lang po ito mga ka-DIY Wala pa yung ilaw ng motor. Ito yung high, tapos ito yung low, tapos ito yung ilaw natin na low, ito yung high natin. So okay naman, medyo ang laking tulong kasi pagpapatayin ko yung MDL, pag naka low beam tayo, ganyan lang, di ba? Madilim sa video, madilim ba? Malinaw. Pero pag sa actual yan, madilim pa rin.
So yan yung MDL natin. So, sulit yung bunga niya kasi nasa ilalim. Pero pagka ilabas natin to, mas maliwanag yan mga ka-DIY. Solid lang yung ano niya, straight lang, wala siya yung parang hindi siya naka 360. Yan, okay ba yung ano natin, low beam ng MDL? Opo, sakto lang sir. Bukas na lang natin tuloy. So ayan mga ka-DIY, ito yung pagpapatuloy natin na kung saan winawiringan natin tong Griffin 180 natin na si Black Mamba. Medyo kagabi po kasi nag-overtime na tayo, hindi na natin masyado makita. Ngayon natin i-fix or pina-final. Actually, na-testing na natin ito kagabi at makikita nyo naman sa video kung paano siya bumuga ng ilaw niya sa dilim, sa kalsada at sa kasalubong niya. So ang gagawin naman natin sa ngayon ay ipapaliwanag namin kung paano tayo nag-tap dito sa mga wires ni Griffin natin. Okay? So mga ka-DIY, dalawa pong relay ang ginamit natin. Pakita mo. Yan. Ito yung bagong relay ngayon. Tapos ito yung bush relay. Okay? Actually bush talaga yung gamit ko, kaya lang nasira yung isa, kaya pinalitan na natin. So instead na nag-wiring tayo, yung wiring harness natin papunta sa battery, kasi doon sa enduro natin na si Terde, ang ginawa natin doon, yung wires ng supply ng ano niya, yung ground at saka yung positive, dito natin nilagay mismo sa battery, papuntang battery. So mahaba yung wire na ginamit natin. So dito sa Griffin, maiksi na lang po. So lagi po nating tatandaan, kung magkaparehas lang po tayo, yan, merong naman nakalagay dyan na 85, 86, 87, tapos 30. Okay? So apat po yan na pin. Apat na pin yan. Diba? Tapos may fuse tayo, nandyan yung fuse. So itong 86 mga ka-DIY, na kung saan nilagay natin yung wiring connection yan, tinap natin sa accessories. Yan. Dito sa Griffin 180 natin, yung accessories niya na kulay ng wire niya ay ito. Kulay black. Ito po. Dito tayo nag-tap. Yan. Kulay black po yung accessories wire ng Griffin natin. So dyan tayo nag-tap ng 86. Okay? Pwede rin po yan, yung 86 na yan, papunta sa ibang kulay ng wire. Kasi iba't iba sa mga motor, iba't ibang klase ng wiring diagram. Pwedeng yung 86 papunta sa green, mga ganun. Pero dito kay Griffin, papunta sa black wire. Kasi yun ang accessories wire ng Griffin natin. So yung 85 naman mga ka-DIY, yun po yung sa may battery ground. Doon papunta yan sa terminal ground ng battery or sa body ground. Dito, ito yung 85. Yan, papunta na yan dito. Ilalagay na lang natin dito sa body ground na lang mismo. Pwede naman kung gusto nyo, habaan nyo, papunta mismo sa battery. Pero dito, para hindi na tayo magsaya ng wire, dito na lang natin ilalagay sa body ground. So yun yung 85. Okay? Yung 30 naman, cut off yan. Papunta po yan ng fuse. Tapos papunta sa terminal ng positive sa battery. Okay? Pero hindi na natin, sabi ko nga, hindi na tayo naglagay ng wire sa papuntang battery. Dito na lang natin nilagay. Ito mga ka-DIY. Yan. Ito sa ignition. Dito. Sa harness ng ignition. Yan, positive. Supply po yan mga ka-DIY. Dalawa po kasi ang supply. Itong accessories, papunta po kasi din yan ng switch button. Okay? Yan tayo nag-tap. Ito yung wire ng switch button natin. Yan o. Tatlo yan. Itong pula na to, dito yan sa accessories wire. Kulay black. Yan. Tapos itong brown at saka sa black, ito yung high and low nya. Sa switch po yung papunta ito. Yan. Gagalaw. Ito po. Naka-domino switch po kasi tayo mga ka-DIY. May high and low po yan dito. Yan. High, low. Yan. High at saka low. So, kaya dalawa po yung wire nya. Pwede rin kung pagsabayin dito yung yung high at saka low, pwede rin pagsabayin. Yung yellow at puti, pero hindi ko nang ginawa yun. Yellow lang, low beam yung yellow at saka yung white, high beam. So, yung 87 naman, yung last, yan po yung papunta sa other common switch. Katulad ng maglalagay ka ng MDL o ibang mga ilaw. Basta, yung common switch po yung mga ka-DIY. Accessories din po yun. Okay? Papunta doon mismo sa ilaw na kung saan ilalagay mo. Tama? So, yun ang lagi niyong tatandaan. Okay?
So ito naman, ito yung balas natin na kung saan yun nakalagay sa MDL natin. Ayan. Ito naman na dalawa na to, ito yung sa switch button. Ayan. Triggering. So dito yung nakakonekta. Tapos yung fuse na nilagay natin, yan, 30. Mas maganda, 30 yan, 30 amperes. Mas maganda, medyo mababa, 25-30 para mas puputukin niya. Kasi ang trabaho po ng fuse mga ka-DIY, self-destruct po yan. Siya po yung nagtitrigger kung overload or underload po yung current, puputok niya po ito, or kung masisense niya na may short circuit, siya po yung masisira. Ang trabaho po ng fuse ay self-destruct. Dapat masisira po yan, puputok po yan pag may mali sa wirings na ginawa mo. So yan mga ka-DIY, para mas maintindihan nyo, dapat meron kayong tester. Yan gamit natin. Ilagay nyo to sa ground. Yan. Para mas maintindihan nyo mga ka-DIY, ito. So yan mga ka-DIY, testingin natin. Ito yung sinasabi ko na wire na dito na tayo kumuha ng positive supply. Ayan. Ito yung tester natin, nakalagay sa ground. So testing natin. Yan o. So, ibig sabihin nito, kahit na nakapatay yung ignition, merong supply to. Live. Oo, live yan mga ka-DIY. Kumbaga sa battery, live. Pero hindi na tayo naglagay ng wire doon papunta sa battery, dito na mismo. Yan, sa sa may ignition harness. Tapos ito naman, kung saan naglagay tayo, nagtap tayo sa accessories, itong itim. Na kung saan, ito yung, iilaw lang po itong tester pagka sinindi mo yung ignition. Hindi natin yung ignition. Yun. Tapos pag pinatay mo yung ignition, dapat mamamatay. So, ganyan po yung tamang pagtatap mga ka-DIY. Okay? Tapos yung live, ito po, kahit nakapatay yung ignition, dapat umiilaw. So, dyan po tayo kumuha ng live. Papuntang fuse din po yan mga ka-DIY sa 30. Okay? So, ganoon lang po. Sisindi na po natin. Hindi nyo kasi ito matitesting. Hindi tama yung paglalagay mo pagka hindi ka gumamit ng tester. Okay? So, lagay na natin. Pailawin natin para matesting natin kung tama yung pinagawa natin. Mga ka-DIY, tipan na po natin kasi naubusan tayo ng yung flexi hose na kung saan babalutin na sana natin to ng flexi hose. Nire-recommend ko na pagka ganito wirings, dapat masinop po kayo. Dapat lahat yan nakabalot ng flexi hose or either nakabalot ng tape tapos balutin mo rin ng flexi hose. Let's happen na naubusan tayo pero lalagyan po talaga natin to. So ito itong mga sakit naman ito yung papunta sa mga flasher. Okay? So dyan yan. Wala kayong pagtatapan dyan. Dito lang talaga. Ayan, tipan na po natin, ayusin natin. So ayan mga ka-DIY, nabalutan na po natin ng electrical tip to, tapos nalagyan na rin natin ng cable tie. So ang ginawa natin, ito, yan yung pinambalot natin na style. Para mas masinop siya, mas detalyado. At yan, nilagyan na rin natin ng cable tie dyan. Tapos ipasok na lang natin ng ganun. Ito yung balas. Okay, tapos yan, dito tayo kumuha ng live, tapos accessories. So dito, paliwanag lang po natin bago natin i-testing. Ayan, dito mga ka-DIY, sa relay po natin, meron po siyang 85, 86, 87, tapos 30. So yung 30 po dito mga ka-DIY, papunta po yun sa cut-off. Sa po yun, sa fuse. Okay? Kailangan nyo po kasi maglagay ng fuse. Tapos yung 85 naman, sa po yan, sa ground. Pwedeng ilagay nyo papuntang wire sa terminal ground ng battery or sa bakal mismo ng motor or sa body ground na tinatawag. Tapos ground din po yung papuntang ilaw. Okay, sa mga ilaw. Yung 87 naman, common positive po yun, sa accessories po yun ng sasakyan ninyo, sa makamotor man yan o 4 wheels, sa mga ilaw po yun mga ka-DIY. Switch papuntang ilaw, yung 87. Yung 86 naman po, doon po kayo magtatap sa accessories wire ng sasakyan or motor ninyo. Okay? Ganun po yung procedure nito mga ka-DIY. Okay? So ulitin ko, yung 86 papunta po yung sa accessories wire ng sasakyan. Yung 87 papunta po sa switch po yon, common switch or common positive. Pa other accessories po yon. Yung 85 sa ground, yung 30 sa fuse. Okay? So yan, ito yung 30 po niya. Dito na lang, ito po yung 85 ground po ito. Instead na ilagay natin sa battery ground, dito na lang po para mas masigit. Yan, so dito tayo kumuha. Dalawa pong yan, wire. Kasi dalawa po yung
ginamit natin na relay. Ground po yan. Anong purpose ng sir, fuse? Pinaliwanag ko na kanina sa video, yung purpose ng fuse, self-destruct po yan. Pagka meron siyang na-sense na mali yung pag-wiring mo, siya po yung puputok. Instead na gagapang po yung wire, pa yung wire para masunog to, yung mga wiring harness dito, yung fuse na lang ang mismong bibigay. So dapat pag maglalagay ka ng fuse, huwag masyado mataas. Dapat 15, 20, 25, 30. Depende na lang sa watts ng ilaw. Ay, i-compute mo na lang. Okay, so ganyan na lang po yung pinagkabit natin mga ka-DIY. Ayan, masinop naman yan. So, andito yung live. Yan, diyan tayo kumuha. Okay, tapos andito yung accessories. Siyempre yung live is positive yan, kulay red. Tapos yung accessories kulay black. Sa Griffin, kulay black. Parang Honda yan. So, testing na lang natin. Diba? Yan yung low. Tapos yung high. Low, high. Ayun. Lumana. Mas malakas pa yan pagka naka-unlock yung motor. Okay? So, balik na natin mga ka-DIY. Ganun lang po yung procedure niya. Sino po yan? Naka-cable tie na rin po yan. Hindi naman po gagana. Mas maganda kasi na dito ko na nilagay para just in case huwag naman sana masira. Madali mo nang palitan yung relay. Bush yung ilagay nyo para mas maganda. Okay? Tapos ito, make sure na yung sa ground niya, body ground, dapat mahigpit po talaga yan para mas malakas yung hindi mapapag-fluctuate yung ilaw mo. Okay, yun. Yun lang po yan, dalawang screw lang. Para masinop tayo, hindi na mahaba yung wire. So ayan mga ka-DIY, ito po yung gagamitin natin na bracket dito. Kasi ito yung pinagsampulan natin na bracket nung gabing ginawa natin to, yung DL. Ngayon, para mas hindi siya magalaw at mas maganda naman presentable, nagpagawa tayo sa gumagawa dyan ng mga tambucho sa bayan. So ito, almost 500 po ito. Ganito lang po. Stainless po talaga ito na makapal. Tapos, pina-TIG wheel po yan. TIG wheel po ang ginamit dito kaya medyo may kamahalan. Para fix na po siya. Pinagaya ko na lang tong ginawa ko na bracket kasi ito yung pinagmoldihan nila. Tapos, pinabutasan ko dito taas at saka baba para kung saan mo gusto. Sa taas o sa baba. Ang maganda sana yung diretso na lang na pa ganun. Kaya lang wala silang ganun na style na pangbutas. So, yan yung style niyan. Tapos nakabin ng kunti ito para dito sa lagay ng busina. Dito natin kasi ilalagay pa ganyan. Dito sa lagay ng busina. Tapos yung busina ibabaw natin dyan. Tapos itong LDL, dito siya nakalagay. Ganyan. Ganyan po siya. Pwedeng ganyan. Depende. Pero ito ang sa amin dito. Okay? Pwede mo siyang i-atras. Pwede mong i-abante. Pwede mong pahabaan din to kung ano yung prepare mo. Kasi pwede namang i-abante mo siyang ganyan. Hindi naman yan mababangga eh. Kasi malayo naman. Pero sa amin ganyan yung style. Ganon. So yan. Sa gusto magpagawa ng ganito, personal bracket, PM nyo lang ako. Dalawa na yan. Pwede pa natin bawasan kasi tropa naman. Hindi ko lang alam kasi medyo may kamahalan po talaga to. Pero sa mga gusto ng ganito na enclose yung nasa ilalim para mas decent. Ibig ko sabihin mas masinop. Okay? So tabit na natin mga ka-DIY. Pakita namin sa inyo kung gaano siya kaganda pag nakatago. Yan pala namin to. Flat black. Busni. Repeat. Yan kasama natin si Analos Vlog. There you go eh. Kado madilim eh. Agis the light. So ayun mga ka-DIY, finipix na po natin. Ganyan po yung itsura niya sa ilalim. Yan. Yan yung isa. Tapos ito yung isa. Dilaw yung ano nito eh. Dilaw nito isa. Tapos dito naman, dilaw rin pag nakaganon. Okay. So yan, fix na yan masyadong ganda oh. Wala nang vibration yan. Okay. So ayan mga ka-DIY, testing na natin. I-angle natin. Ayusin natin yung buga ng ilaw niya at saka yung taas at baba. Dito natin makikita sa pader. Yan oh. Tadong mataas yung isa. Yung sa may kaliwa, yung pinagawa natin ng bracket. So ganyan po yung style para makita nyo kung mataas o mababa yung isa, yung balance. Itapat nyo sa pader. So ang distance niyan, mas maganda. Ganyan o mas malayo. Okay? So yan, kahit na ano kasi mainit. Tara, isa natin. Analos Vlog. Yan. Baba lang natin yan.
Yun, lapit na. Kuha agad yan. Yun. Ngayon, hinihigpitan na po natin mga ka-DIY. Yan, nagbalanse na ho yung ilaw ng left and right natin. So, ganyan lang po ang diskarte niyan. Kung gusto mong mabalanse, kung tama, yung buga, yung angle niya para hindi ka naman mabusinahan, sabi nila kabuti ka. So, ganyan lang po yung strategy. Tapat nyo lang sa pader. Mas maganda malayo. Okay? So, yan yung low beam niya. Tapos ito yung high beam niya. Magkatapat na rin. Medyo malakas lang yung kaliwa. Medyo malapad lang yung buga nung kaliwa natin kaysa sa kanan. Pero ayan, medyo pantay na rin. Okay? Yan, sundan nyo lang po yung process mga ka-DIY. Pero ingat lang po kayo sa pag-DIY dahil dito sa SPT, dalawa lang po ang hili ng DIY. Do it yourself at destroy it yourself. Dito sa SPT, natuto ka na, nakatipid ka pa. Dahil sa SPT, sharing is Sharing. sharing. So, ayan, maraming salamat. To God will be the glory and burn thumbs. Signing off.